ng gabi Oh yeah! sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team, Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Maaari bang mapasaking ka't mapasa iyo? Ako yan ang paborito kong dasal. Ay! Mga kinikilig naman talaga! Hapon na hapon, gusto ko yung ganyan mong ngiti, kuya. Kailan kaya ako mapapasayo? Ayan, tingnan mo. Tingnan sa salamin. Tingnan mo, bili. Ay, iba. Parang ang ganda ng ngiti mo ngayon. Alam ko na kung bakit. Biyernes na. Kapag Biyernes, ay! Diretso uwi na, huwag na magtrabaho. It's a happy Friday, kabisyo. Yes, I'm back. Sabi ko sa inyo, lahat ng mga umattend kanina sa bridal fair dyan sa my World Trade. Sabi ko sa inyo, didiretso agad daw dito eh. Takbo agad, ganun. It's me, your one and only, ang babaeng takbo ng takbo. Sa isip mo. This is me, your dadalerang atleta, DJ Mara Tony. Para sa programang Love Trip. Teka, bakit nawala? Ayun, Love Trip. Trip, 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 Yo, trip lang. Trip, pakinggan nyo to. bakit? Trip. Trip lang. Grabe, ang bilis. Ang bilis ng panahon. Imagine, 6 days na lang, guys. Ano na? 6 days na lang. 50 years na namin. Oh! O baka iniisip mo, 60 plus na ako, ah. Hindi! 50 years na ang Love Radio. At syempre, iba dyan, excited sa mga pa-surprise namin. Oh, actually, ang dami naming pa-surprise sa inyo. Oo nga pala, may babatiin tayo ngayon. Since kanina nga, bumisita tayo sa bridal fair dyan sa may World Trade. Meron po kaming booth dyan pwede kayo bumisita. At ngayon nga, dahil nga kanina sumakay ako sa Grab driver, na talaga naman, akala ko maliligaw na ako. Buti nandun siya kasi namali yung pin ko. Kanina pumunta ako dito sa may MBC, naipin ko lang dun sa may Star City. Ang lapit, di ba? Hello sa ating mga Grab driver na si Rolando Cristo. Pati syempre sa team Lagalag ng 502 Grab drivers. Ang babait talaga ng mga Grab driver natin, no? Alam mo yung pagka nakausap mo sila, tatanungin mo, ano paborito mong istasyon? Ay, syempre, kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio agad. Kanina nga yung sinakyan kong kuya. Mukhang in love. Feeling ko magpapakasal yun eh. Ano kuya, in love ka ba? Nakikita ko sa mga mata mo. Nakikita ko sa mga mata mo na naiinis ka na sa misis mo kasi utos ng utos. Sige na, hayaan mo na. Mamaya tuturuan kita. Bibigyan kita ng tips para mapagaan na yung inyong marriage. Wow, may paganon si Maratoni. Diyan ka muna, wag kang aalis. Here's another song from Abra Chito Miranda entitled Diwata. Kailan ba bang memorize yung basic? Metro's number one. Love Radio.